Pamunas. Laki guys. Hi guys! Welcome to our vlog. This is Jay and MUKBITES. Yun, so for today, ito try namin kumain ng 30 pieces na balot. Yes. So, galing pala dito malapit sa amin. Doon namin siya binili. Tapos, kami na yung naglaga. Yes. So, try natin. Start na. Tikman natin kung anong lasa. Sample. Ano ba yan? Sarap. Hindi masarap yung suka. So, ang laki ng siw-siw. Bali, 18 days pala to, pero parang hindi. Parang 29 days. Parang paano natin? Palabas na Parang po yung palabas na yung, sisiw. Paano ba palabasin to? Ito po. Ito siya. Laki guys. So, hindi na namin kakainin yung puti. O kasi. Medyo matabang yung sabaw. Parang kulang sa ihi ata yung yung manok sa ilalim. Ay, yung duck sa ilalim. Uy. Gusto nyo? So, bali natatakam yung mga nasa likuran namin, yung director namin, tapos yung cameraman. Medyo natatakam sila. Sarap. Try yung puti, masarap yung puti. Hindi na po namin. Mahirap tanggalin yung puti nitong isa. I mean yung balat pala. Excuse me. Sarap palang balot. Gusto kong balot-balot sa puti. Ano yan? Sana po natin tong kasi medyo
Naka-anim na po tayo, guys. Ikaw? 5. 5 pa lang? Pang-6. Ang 7. Sarap. Pinagpapawisan na tayo ng malutong, guys. Kaya nga eh. Pamunas. So, ito medyo maliit yung ano. Yung anong pangalan nito? Sisiw. Ayun, kumukuha na. So, ayun, marami po kami ditong meron. Ayun. Harap. Sampo. Ang talo pa ka eh. Natalo niya ako guys. Nakasampu siya. Ako 8. Anong price? Anong premyo? Anong premyo? Ba't walang puti itong isa? Wala. Kinain mo? Hindi. Oh? Walang puti yung nakain kong isa. Parang gusto ko na lang itong Ito. puti. Puti. Wait lang. Akong asin. Madam Director, dumilim po tayo. Excuse me. So, bali pa ang nakain ko namin lahat is 18. 18. 10 sa akin, 8 sa kanya. Gusto ko pa po sana, kaya lang ayaw na niya eh. Mga kain, bumulot. Masaol siya. Masaol is madaya. Kumain ka muna. Ayoko na. Gusto ko na ako. Sabi mo gusto mo pa. Tapos ngayon ayaw mo na. Itong puti yung kinakain ko, masarap ng puti. So, ayan guys. Dito na po nagtatapos ang aming vlog. So, standby po kayo to our next vlog po. Sana i-support niyo po yung namin, yung YouTube Channel namin. namin. Please don't forget to like, share, and subscribe sa aming YouTube channel. J&M MUKBITES po. So, thank you sa panonood. Bye! See you next time. See you next time.